Saan? Yan o. Ah, ganyan? Oo. Yun ay parang walang preno dito sa apakan yan. Dito lang para sa preno. Ah, okay. Maganda yan. Oo, sniper. Kahit yung gulong ay. Di ba ito ba't may checkpoint? Ha? May checkpoint. Wala yan. Ang tinisikot namin lang ngayon puro ka na. Paano ito? Oh guys. Naninibago ako sa ano, sa ang taas ng ano. Taklag. Hindi ko pa pinapakalman eh. Hindi, kung nasanay ka naman ayos na yun. Kaya nga. Basta't nasanay ka, okay na yun.
Dito lang? Oo, dito na lang muna.